Ayan. Nakabidyo na. Teka, ano yung mo ko, ha? Galing kami kay Dad sa Las Piñas. Babalik siyang kumain na. Tapos pag sinabi si stop mo to muna, papasok ako. Ito po yung pinaka main gate. Kaya lang to, kompleto na. May pagod na, may ano na. Oo. Kasi dito nakatira sila. Hindi na sa bahay ko. Dito sa bahay namin. Pwede na po pumasok. Kayo po may ari? Hindi. Pinapa-upload. Nabit kasi. Oh, mas maganda to. Ganda to. Oo, kaysa... Oh, mas okay to. 2 years nga lang daw po eh. Maganda to parang ang bahay. Ano yan ay din? Ito po ang din. Home CR. Ito po ang CR. Nagparas din yung bahay ni Mrs. Chua din. Mas, ano sa ito po ang kitchen. May exhaust. May exhaust. Oo. Mahal din. Kasi magre-retire na po yung tiyo namin eh. January po ang dating. Next. Opo. Kailangan pagdating, diretso na dito. January pa? Pero opo, pero nagpapabili na po. Si nanay magdidesisyon eh. Uwi po kasi siya sa 12. Sino mauna? Uwi po siya sa 12 eh. Para pagdating niya lang dito na kahit wala po. Siguro po may uutusan siya pag may nag-ano ng gamit. Matagal na po sila dun eh. Papilis mo lang ito ha? Opo. Hindi ka mapapagod kasi dalawang ano. Mga ano lang po sila, mga 50, ano lang naman yun eh, 53. Bata pa, 53, 55. Bigla ka? Po? Ay, di. May 2 anak, pero ay sumama. May bahay din sila dun eh. Bali out ng kwarto. Opo. Ito po ang kwarto sa taas. 2 lang anak, ay naman sumama daw. Kaya 2 lang daw sila dito. Pauwi-uwi lang po. Kasi retired niya. Yung floor niya, pakita mo. Ito pa po yung kwarto. AJ! Yeah, meron na. Dito sa master, meron Ito na. po yung pinakaitaas. Umalik. May heater Ito na. yung video. Video mo ay. Meron pa siya heater na. Yun ang tinanong niya. Ito na rin ang water heater meron. Yun ang tinanong ni Kuya sa akin. Yung paano sa taas po. Yan. May pumunta. Gusto mo ka ng 45,000. Lang. Yun ako na tinanong. May water to. Mabuti meron ito. Yung sa'yo wala ano. Wala pa. Siyempre, pero yun eh. Ito, natira na kasi. Pero papaano? Set na heater din. Walking Ayun, closet. kasi mahal po yung water heater. Ay, may heater pa din ako. Master. Ito po yung master bedroom. Sabi mo master bedroom. Master bed. Kaya hindi natatanggalin. Saka yun naman din, mga ilaw, hindi natatanggalin yun. Yung pati yung baba. Ay, yung ganyan sabi ko. Oo, lahat po. Pati yan, no? Master Mga bedroom. naka-ano na. Ito po master bedroom. Iji, tulungan mo ko. I-stop ko, pupunta ako sa garden. Ito po yung kitchen. Lalabas po ako. Ito po ang laundry.
Ito po, laundry. Laundry po ito. Ito po yung papalabas. Meron po pong itaas to, servants quarter. Ayan po, kwarto. Ito po yung pinakagarahe. Ito po, garden. Ito po, hanggang likod po, may garden. Ito po. Ito po, mataas ang bakod. May bakod na po. AJ, stop mo na.